Good morning, ah, Sir Milyonaryo, Apong Kamalaya. Thank you sa pag-stay. Ano, umuulan dito, malakas. Ayun oh, may manok oh. Dami manok. Daanan to, Sir Milyonaryo. Ito yung kwarto, di ba? Yung sa bintana. Ay, yung bintana ko. Bala kahoy yan. Ayun. Kahoy yan. Kahoy. Tapos pinapalusot ko lang yung camera sa butas para ganun lang. Jax Desaya, shout out. I-mute ko kasi ano, maraming umiiyak na bata. Kanya magkakape tayo niyan. Oo, madaming manok dito, native. Dex, kumusta ka na Dex? Long time no. Ayan, yung nakapin guys, ano kayo, pa-entry kayo ng ano, happy anniversary lang. Okay na yun. Saan location mo? Tarlac City. Tarlac. Tarlac ako, Tarlac. Tarlac City. Lagot ka sa kapitbahay nila yan. Wala kami manok sa kapitbahay.
Apong Wanay, malapit na ako malobat. Apong BG, Kenny din apo, masigan ing biye. Masakit ing biye Kenny pero laban lang. Wa Kenny mo rin. Masakit. 3% na yung pala ka na akong kain. Kasi may tenay ni baloy na. Apong Wanay, dakal manok. Kenny nga lang po. Kanino kang managina? Wa po, may nakita po na bing. Yapong blood, migkantaya, 200. Bingyan niya ka ako. Tsaka ako migkantaya, di 200. Ako ba, 400 data, 500 pa nakita ko na bing. Wala pa niya liging gatas kanyang takin, yung pangunakan ko.